Information sheet number 9 is about the different types of fasteners. After this, you must be able to explain the uses of the different fasteners. Fasteners are items that are used to close a garment opening. So in short, pangsara ng mga damit. They are decorative as well as functional. So dapat we take care of our clothes, lalo na dun sa mga pagsiselect ng mga fastener na gagamitin natin sa ating mga damit. Dapat rust-free o hindi kinakalawang para hindi masira yung mga damit natin. And dapat kaya rin niya, lalo na kapag nilalabhan natin, yung hindi siya agad-agad matatanggal. Ang function ng fastener is pangsara, pero pwede rin natin siyang gamitin pang-decorate ng ating mga damit. Kung mapapansin nyo, di ba yung mga nabibili nating damit, minsan yung botones, naka-complement dun sa kulay ng cloth. O kaya minsan naman, nag-i-stand out siya dun sa damit. Kumbaga yun na yung pinaka-design or pang-decorate niya. Functional buttons sewn as closure to the garment, so pangsara nga. At makakatulong din para mas ma-fit sa atin yung ating sinusuot na damit. Shirt buttons are sewn in the center front line of a men's shirt. So kung mapapansin nyo dun sa mga damit panlalaki, nasa center front line yung mga botones. Fasteners should always be sewn on 2 layers of fabric to ensure strength. So hindi dapat dun sa unang layer lang. Mas maganda sa pangalawa o kahit sa pangatlo para hindi agad siya matatanggal. Can be conspicuous or inconspicuous. Meaning, pwede natin yung nakikita, pwede rin nakatago. Shirt buttons on the shirt center, front line, and hook in women's blouses respectively. So, sa mga lalaki, madalas shirt buttons. Tapos sa mga babae naman, kadalasan, nasa likod, yung may hook. Generally, fasteners are sewn in garments to create a left lap overlap, the right for women and vice versa for men's garment. Pansinin nyo dun sa mga polo na panlalaki. Okay? Pag sinasara natin, yung left nakaibabaw sa right. So, ibig sabihin yung mga botones nasa right side, tapos pag sinara, nakaibabaw yung left lap overlap. Pero pag sa babae, baliktad. Yung mga botones nasa left, tapos nasa right yung mga butas para maisara yung blouse. So, pansinin nyo yan kung tama. These are the types of fasteners. First, we have the press button. So, ito, madalas ko ito makita sa mga blouse sa likod, diba? Press button, maliliit lang to, or minsan may malalaki din. So, ito magandang gamitin para medyo invisible yung pang-close. So, available in different sizes and weights. Used to hold edges that will not have much strain when the garment is worn. So, for example, meron kang botones, tapos medyo, yun kasi madalas ko nakikita ang pinagagamitan nito eh. Tapos medyo umaangat yung, may space na umaangat. Pwede nyong kabitan ng press button. Press button, okay din gamitin sa mga damit pambata. Kasi nga, para hindi sila masyado naiistorbo kapag suot yung damit. Next, hook and eye loops. So, ito naman, mapapansin natin to sa mga palda. Okay? Ginagamitan din ng hook and eye. Kahit sa mga blouse, hook and eye din. So, ganyan usually ang itsura ng hook and eye. So, dalawa siya. Yung isa, yung pang-hook. Yung isa, yun yung kinakapitan ng hook. Okay? So, may iba't ibang uses kung saan ginagamit ang hook and eye. So, may ibang klase ng hook and eye na para sa palda. Meron din hook and eye na para sa mga blouse. Kahit sa mga pants ng panlalaki, meron din. Okay. Next, we have buttons. So, ito yung madalas nating nakikita or ginagamit, mga botones sa mga polo shirts, sa mga polo, sa mga uniforms. Yan yung ginagamit na pansara botones. So, may iba't ibang types.
ng botones. May iba't ibang decoration din ng botones, iba't ibang styles. Minsan, ito nga yung ginagamit, kumbaga pang decorate nung damit. Kahit sa mga pants, di ba yung mga button jeans? Yan. Next, zippers. Then, zippers naman, nakikita natin usually sa mga pants, sa mga palda. Yan ang ginagamit sa mga bags. Okay, doon hindi naman yung damit. Pero yan yung madalas pinagagamitan ng mga zippers. Yung conventional zipper, exposed yung ngipin. Okay? So, yung separating zipper, yun yung pwede nating buksan totally. Diba? Kadalasan sa mga jackets. Yan ang ginagamit, separating zipper. Meron naman yung invisible zipper, ginagamit sa mga gowns. Yan, nakikita ko yan. Sa mga skirts, dresses, para hindi nakikita yung zipper. Kaya nga invisible zipper. Next is loop and hook tape, pero mas madalas tinatawag natin na Velcro. So, yung Velcro is a commercial name for loop and hook fasteners. So, merong two tapes, one with a loop nap surface and other with a hook nap surface. So, ibig sabihin yung isa, parang, di ba, cottony, tapos yung isa parang mga maliliit na something plastic. Kapag binagdikit mo, maglalak na. Saan ba natin madalas nakikita yung mga Velcro? Used on cups, plackets, mosquito nets, and other such items. Velcro is popular in infant garments kasi nga madali to, sa mga shoes na pambata, nakikita ko to, yung mga Velcro na ginagamit para madaling ma-close or ma-open ng mga bata, maisuot yung kanilang mga sapatos. So, those are the different types of fasteners. So, ito na yung pinaka-last lesson natin about sewing. In the comments below, if ever na magtatahi kayo ng something, ano ba yung gusto ninyong tahiin? Okay, so paki-type nyo dyan sa comments and watch out for our next video lesson.